buntag kapusin. Kali nga kapuntag kung mag-content po ko sa buang tanong nga kung giporma ko ba. So kasi kay kuwan tagas na kayo. Oh, no. Tagas na kayo tayo. So, para nang kutihan. Oh. So ito sih bisa nak ikhlas dalam video. Napinig ito si pama ako napinig pwede tegan Agak mabot, hindi mo rin. Ito rin mo po rin. Kita tabangan ko.
setting. Dahil atong lubang ang ginagamit. Wala ka nito. Kasawan niyo.
Kunti ka bro, wag kang gamit. Dati mo pa eh. Naragawas? Naragawas? Ano mo? Kahit ito eh. Wala natin sara. Anong ginagamit yun?
Pikas, magkatuski. Kita na. Sa'yo, vlogging. Tira eh. Sa ikog ko lang, ikog. Bike na. Kaya init ang kwan. Init ang sipon. Pangan yung kung cutter dito ang cutter na kurente na itong size lang pwede yung kunting gamitan fix kamot
Sulong. Bigas. Pasanod sige ini. Paano? Ikaw sa may mistake dyan?
Hinlo na ang pasig. No, dito maklaro kitikit. Okay, mana siya? Tapos na yun. Bye.